Inilunsad sa Negros ang masa para kay Sara kasabay ng pamamahagi ng ayuda para sa kabataan. Alamin ang detalye sa ulat ni Jimmer Biosa. Nagdipon-dipon ngayon dito sa Dumaguete City ang mga Duterte supporters mula sa Negros Island region na kinabibilangan ng Negros Oriental, Negros Occidental at Siquijor provinces upang ilunsad ang masa para kay Sara Advocacy Group Visayas. Kasabay rin ng aktibidad ang pamamahagi ng school supplies para sa mga orphan children at mga anak ng mga pedicab drivers bilang bahagi ng kanilang community outreach program. Sa gitna ng umiinit na usaping pampulitika sa bansa, muling ipinakita ng mga taga-suporta ng pamilyang Duterte sa Negros Island region ang kanilang suporta sa pamamagitan ng paglulunsad ng Visayas chapter ng Masa para kay Sara Advocacy Group kasabay ng orientation at oath-taking ceremony ng mga bagong miyembro. Ayon sa grupo, mayroon na itong humigit kumulang 20,000 miyembro sa Luzon, Visayas at Mindanao at layunin nitong pagkaisahin ang mga taga-suporta para sa posibleng 2028 elections. Appointed as either as an officer or a member of Masa para kay Sara. Sa nasabing pagtitipon, nagpahayag ng kritisismo si National Chairman Datu Bashir Bong Alonto hinggil sa pamamalakad sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Binigyang diin niya ang papel ng nakaraang administrasyon sa pagkatatag ng BARM at iginiit ang pangangailangang ipagpatuloy umano ang mga programang nagsimula noon. Po kami sama-sama itong masa para kay Sara dahil gusto po namin na may balik po yung kano po ang ginawa nating mahal na kanyang tatay, si Tatay Digong, na may pagpatuloy po nating mahal na Vice Presidente. Planong umano ng grupo na palawakin ang kanilang kampanya sa mga komunidad sa BARM at iba pang bahagi ng bansa. Samantala, sinabi rin ni Flor de Lis Matas, Secretary General ng grupo, na nakikita nila si Vice Presidente Sara Duterte bilang isang leader na may malasakit sa pamilya at mamamayan. Ang isang kagaya ni VP Sara, isa ding ina, isa ding babae. So, kailangan niyang pagmabutihin ang kaniyang role bilang isang ina, bilang isang babae para mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang mga anak na ngayon ay tayo, mga taong bayan, na tayo ang mga anak sa pamamagitan sa pagbigay natin ng panahon na magiging presidente siya sa darating na 2028. Pinanguluhan naman ni PDP Laban Deputy Secretary General for Visayas Attorney J.V. Hinlo ang oath-taking ceremony. Aminado siyang may hamon sa pag-organisa sa Negros, lalo na't maraming lokal na opisyal ang sumuporta sa impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Gayunman, kumpiyansa siya sa lakas ng mga volunteer. Sana maulit yung nangyari sa 2016 na yung nagpanalo kay Tatay Digong, hindi mga politiko, bagkus ang mga volunteers. Binuksan din ng grupo ang pinto para sa lokal na leader na nais sumapi sa kanilang hanay. Samantala, nagsagawa rin ng school supply distribution para sa mga ulila at anak ng mga pedicab driver sa Barangay Batinggil, Dumaguete City. Ang aktibidad ay matagumpay na naisakatuparan sa pakikipagtulungan ng Office of the Vice President Panay and Negros Island Satellite Office nina Dr. Chris Rongon, Marites Masiglat, Real Rose Kitty Torres, Vice Chairman for Visayas ng grupo, dating Governor Henry Teves, at dating COMELEC at COA Commissioner Attorney Rowena Gonzon. Masa para kay Sara, First District, Negros Oriental. Patuloy na dumarami ang mga parallel group na nabubuo bilang pagpapakita ng suporta kay Vice President Sara Duterte. Ito ay sa kabila ng umiinit na usapin kaugnay sa pagpapa-impeach laban sa Vice Presidente kung saan iba't ibang grupo sa iba't ibang panig ng bansa ang patuloy na nagsasagawa ng pagtitipon at solidarity activities bilang pagpapakita ng kanilang suporta. Mula dito sa Dumaguete City, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Jimmy Biosa, SMNA.